Sa eksklusibong subdibisyon ng Villa de Oro, walang hindi nakakakilala kay Doña Mercedes. Siya ang reyna ng Auto Imperio, isang malaking negosyo ng buy and sell ng mga luxury cars. Sa bawat paglabas niya ng bahay, tila ba may invisible na pulang alpombra na nakalatag sa kanyang daanan. Ang kanyang mga alahas ay laging kumakalansing at ang kanyang pabango ay amoy ng tagumpay. Ngunit ang kanyang ugali ay amoy nagnanaknak na sugat. Para kay Mercedes, ang halaga ng isang tao ay nakadepende sa tatak ng suot na sapatos at sa modelong sasakyang minamaneho nito. Tinatawag niyang basura ang mga katulong at langaw naman ang mga taong hindi nakakapantay sa kanyang estado ng buhay. Isang hapon, habang si Mercedes ay nagkakape sa kanyang hardin, nakita niya ang isang lalaki sa tapat ng katabing mansyon na bagong lipat. Ang lalaki ay nakasuot lamang ng kupas na t-shirt, pantalong may mantsa ng pintura, at lumang tsinelas. May bitbit itong plastik ng tinapay at tila may hinahanap sa bakuran. Yaya, sino yung hampas lupang yan? Bulyaw ni Mercedes sa kanyang katulong. Bakit may palaboy sa tapat ng bahay ko? Baka manakawan tayo niyan, ha? Simula noon, naging target na ng panunukso at pang-iinsulto ni Mercedes ang bagong lipat na si Mang Isko. Tuwing magtatagpo sila, laging nagpaparinig ang Donya. Ang ganda ng subdivision natin pero parang nagiging squatters area dahil sa mga taong hindi marunong magbihis ng maayos. Sabi niya, habang nakatingin ng diretso kay Isko, na noon ay nagdidilig lang ng halaman. Ngumiti lang si Isko at tumango, bagay na lalong ikinagalit ng Donya. Aba, at ngumingiti pa ang dukha. Isang gabi, nawala ang isang mamahaling brilyanteng singsing ni Mercedes na nagkakahalaga ng 2 milyon. Sa halip na maghalughog sa loob ng bahay, ang unang pumasok sa isip niya ay ang mahirap niyang kapitbahay. Sumugod si Mercedes sa tapat ng bahay ni Isko kasama ang mga gwardya ng subdibisyon at ilang mga pulis. Ilabas niyo ang magnanakaw na yan. Sigurado ako, siya ang kumuha ng singsing ko. Kita niyo naman ang itsura, halatang kailangan ng pera. Lumabas si Isko na kalmado. Ma'am, wala po akong kinuha. Katatapos ko lang pong magbasa ng libro eh. Huwag mo akong mamamam, ha? Oy mga pulis, kapkapan niyo yan. Siguradong ninakaw niya yan para may pambili ng descending damit. Sigaw ni Mercedes habang dinuduro ang lalaki. Pinahiya niya ito sa harap ng maraming kapitbahay, tinawag na akyat bahay at pinagbantaang ipapakulong habang buhay. Kinalaunan, nahanap ng katulong ang singsing sa ilalim ng kama ni Mercedes. Nahulog lamang pala ito habang siya ay natutulog. Walang sorry, walang paumanhin. Inirapan lang ni Mercedes si Isko at sinabing, magpasalamat ka at nakita. Kung hindi, mabubulo ka talaga sa selda. Hindi alam ni Mercedes, si Mang Isko ay si Mr. Francisco San Jose, ang bilyonaryong may-ari ng pinakamalaking shipping line sa buong bansa at isa sa mga pangunahing investor ng mga kumpanya ng sasakyan sa Asya. Gusto lang naman ni Isko ng tahimik na buhay matapos ang maraming taon sa korporasyon. Isang linggo matapos ang insidente, nagsimulang gumuho ang mundo ni Mercedes. Una, ang kanyang mga kliyente sa Auto Imperio ay isa-isang nag-cancel ng kanilang mga order. Ang mga bangko na nagpapautang sa kanya ay biglang naghigpit. Nabalitaan ng mga supplier na ang may-ari ng kumpanya ay may masamang reputasyon at naging sanhi ng isang malaking iskandalo. Ang mas malala, ang pangunahing investor na dapat ay sasagip sa kanyang lumulubog na negosyo ay walang iba kundi ang kumpanya ni Isko.
Sa isang pirma lamang, binawi ang lahat ng suporta kay Mercedes. Habang nalulugi ang negosyo, may mas masakit pang dumapo sa katawan ni Mercedes. Nagsimula ito bilang pangangati sa kanyang mga daliri, hanggang sa kumalat ito sa buong katawan niya. Ang kanyang makinis at maputing balat na ginagastosan niya ng libo-libo sa mga spa ay biglang naging tuyot. Hindi lang basta tuyot, ito ay tila lupang tinamaan ng matinding El Nino. Ang kanyang balat ay nagbabakbak, nagiging kulay abo, at tila nagiging kaliskis na matigas. Nagpatingin siya sa pinakamagagaling na dermatologist sa loob at labas ng bansa, pero walang makitang impeksyon. Ang lahat ng test nito ay normal. Ngunit ang sakit ay hindi tumitigil. Sa tuwing susubukan niyang magsuot ng mamahaling sutla, tila ba ito ay nagiging liha na sumusugat sa kanya. Ang kanyang balat ay natutuyo hanggang sa puntong hindi na siya maagalaw dahil bawat unat ng kanyang braso ay nagdudulot ng pagputok ng kanyang balat. Dahil sa sunod-sunod na pagkatalo sa korte at ang pagbawi ng mga ari-arian, na embargo ang kanyang mga sasakyan. Ang mansyon na dati niyang ipinagmamalaki ay kinuha rin ng bangko. Ang mga dati niyang kaibigan na nakikinabang sa kanyang yaman ay biglang naglaho na parang bula. Natagpuan ni Mercedes ang kanyang sarili sa isang maliit na paupahang kwarto sa labas ng Villa de Oro. Ang dating donya na ang tanging hawak ay baso ng wine, ngayon ay nagtitiis sa init ng electric fan na maingay. Ang kanyang balat ay tila papel na nilamukos, tuyong-tuyo, makate at masakit. Isang umaga, habang siya ay naglalakad sa kalsada upang bumili ng murang gamot, nakabalot siya ng maapal na tela upang hindi makita ang kanyang nakakadiring balat. Nakita niya ang isang pamilyar na sasakyan, isang Rolls Royce na kulay itim. Huminto ang sasakyan sa kanyang tapat. Bumaba ang isang lalaking nakasuot, malinis at kagalang-galang. Si Mang Isko. Doña Mercedes? Tanong ni Isko nang makilala ang mga mata ng babae. Hindi makapagsalita si Mercedes. Napayuko siya sa kahihiyan. Ang lalaking tinawag niyang hambas lupa ay ang siyang nagmamay-ari na ngayon ng subdibisyong dati niyang tinitirahan. Nabalitaan ko ang nangyari sa negosyo mo. Sana ay naiintindihan mo na ang damit ay napapalitan, ang yaman ay nauubos, pero ang dangal ng tao ay hindi dapat niyayapakan dahil lang sa panlabas na anyo. Mahinahong sabi ni Isko. Umuwi si Mercedes sa kanyang maliit na kwarto at humarap sa salamin. Tinanggal niya ang mga tela sa kanyang katawan. Nakita niya ang kanyang sarili. Tuyot, bitak-bitak, at parang lupang walang tubig. Naalala niya kung paano niya tinawag na basura ang mga tao. Napagtanto niya na ang sakit ng kanyang balat ay refleksyon lamang ng kanyang tuyot na kaluluwa. Ang kanyang negosyo ay naglaho dahil sa kanyang kayabangan. Ang kanyang kagandahan ay naging sumpa dahil sa kanyang kalupitan. Sa huli, natutunan ni Mercedes na ang tunay na kayamanan ay wala sa gara ng sasakyan, kundi sa linis ng kalooban. Ngunit ang karma, kapag naningil, ay hindi tumatanggap ng installment. Ito ay kukunin ng lahat hanggang sa wala nang matira, kundi ang aral na natutunan sa pinakamapait na paraan.